Hello, sound check. Ayan, make a love shout out everyone. At malantiyan, sige sayawan na. Lee Song Song, make a love shout out. Miss Javia, mega love shoutout. Ayan. Ayan, sa lahat po na nandyan, mega love shoutout po sa ating lahat. Ayan. Hello, sound check. I'm good. How about you? Ayan. 3 million in the house. May love shoutout. Thank you so much. Yan. Ayan.
Ayan, ayan po. Ayan. Yung mga nandyan guys, magdikit lang po tayo, mag-request ng kanta. Sige. Share lang po natin ang ating live stream sa ating Hi Shine, mega love shout out to you. Always makes me oh, say. James Kibigibigan, mega love shout out to you, bro. Ayan. Thank you so much for coming. Ayan, thank you so much guys. Kantaan tayo mga kabiyag. Ayan, matagal na hindi kumanta to.
ti mayat nga kumanta. Bagay laing ti ibabak ti agdan mga kabiyag. Tapno makauli kayo dito eh. So good okay. Drop your house, ayan. Drop your house mga kabiyag, ayan. Miss Jobisa, I give you a banana operation. Traffic at night, ayan. I give you. Formula in the house, make a love shout out. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, gusto ko lang ano to. I connect already to you, Miss Ja, Miss Ju. Yeah, thank you so much, guys. Thank you so much, ha. Thank you guys.
kay lawas. Formula in the house, mga love shoutout. Miss Jo, I give you one banana. Yeah, Miss Jo, I give you one banana, Miss Jo, ha? Yeah, I give you one banana, Miss Jo. Hello, song check. Lee Song Son TV, ayan. Thank you so much for coming, Lee Song Son TV. Just drop your house. I give you banana too, Lee Song Son TV. Just drop your house. Okay. I play your house, one short video, Lee Song Son. Okay guys, so magpe-play muna tayo ng magkakanta po tayo ng isa. Diyan mga kabiyag. Okay, magkanta po tayo ng isa, no? Okay mga kabiyag, ito para sa inyo. Hello, sound check. Ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Gustan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng ibig, na mahal kita at wala nang iba? Bastan mo't makikita sa aking mga mata. Di na
tayo mga kabiyag. Ayan, maraming salamat. Hindi maayos yung aming songs natin. Bakit kaya? Ayan. 3 million in the house. May kalab shoutout. Hey, sound check. Hey, malakas masyado ata. Malakas ba guys? Malakas ba? Hey, sound check. Hey. Hey, sound check. Wala natin. Check. Testing. You guys said you want to make it up. Try natin to mga kaibigan. Pagpasensyahan nyo na po kayo ng bahala mag-adjust sa ating boses mga kabiyag. Ayan. Magano lang po tayo. Kanta-kanta lang po tayo. No? She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in a bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But God, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. Oh, Steven Chong, may kalap shout out. She makes them all seem right. Good morning sa lahat. Good morning to. I can make up excuses not to hold her one night. We can talk of tomorrow. I tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? Bravo Channel! How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Okay lang bro. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me, Madam Miss, big love shout out, how to tell her about you? How can I tell her I don't listen whenever I'm away? Chantel Blanc, talagang shout out. How can I sit you and think of every single night and day? But when is it easy telling someone or two? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl,
Ayan, mega love shoutout ka, family. Ayan po ang ating kaibigan, Lechong 10 Channel and Steven Chong. Ayan. Manang Needs, mega love shoutout. Bravo Channel, mega love shoutout. Ayan po. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan, guys. Ayan. Sige, kunting saglit lang tayo, mga kabiyag. Update lang. Matagal na ako. Love, Royce Mule. Biagti Hawaii. Ayan, maraming salamat din sa iyo. Ayan, palakpakan po natin ang ating admin na si Lechong 10 Channel at saka kay Bro Steven Chong. Manang Needs, thank you so much, Kapsat, sa iyong pagbisita sa ating live. Yeah? Ayan, pag hindi nyo pa na Sisley at Manang Needs, ayan, pareho kayong live streamer, magdikita na lang kayo dyan. Go to channel, yan po ang kanyang main, Manang Needs at sakali. Ayan, gusto kong kantahin yung favorite song ng mga ating bisita. Ayan, try nga natin na kantahin yan. Pwede kayong mag-request, guys. My first time ulit after 10 years. Hahaha. Ang alin? Anong after 10 years? 10 years ka dyan. Na pumasok sa live ko? Okay lang yan. Ito. Bigyan kita ng isang kanta. Ayan. I-anoin natin yung ayan, ano tayo ng New dial with hydroquinone complex and vitamin. Magano tayo ng isang kanta, guys. Ayan. Sa mga nandyan, pwede kayo mag-request ng kanta. Ayan. Ayan. Ito, para sa iyo, sis at brother Steven. Sa tuwing tayo'y magkakaliw, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang islap ng iyong mata, kahit ano pa'y kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maialay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita.
si Slay. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maialay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin, basta't kasama kita. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa ating super chat. Lechong 10 channel, Cesar Aguilar Pogi. Ayan, mega love shoutout Cesar Aguilar Pogi. Ayan, thank you. Yahoo, good morning. Good evening, host. Ayan, morning dito. Ay, afternoon. Ayan, hapon-hapon pa lang dito. Maraming salamat sa iyong pagbisita dyan. Ayan, maraming salamat si Slay sa iyong sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, thank you so much. Ayan. Okay ba yung music? Baka garalgal. Dahil dyan si Slay, ito para sa iyo. Ayan, may jacket ka na, Cesar. Ayan, thank you so much. Sige, makipagdikitan. Go to channel lang yung mga yan, mga guys. Update lang ako, mga guys, ha. Ayan. Ayan, saglit lang ako, mga kabiyag. Ayan. Thanks for playing my fave song. Ayan, I know already. Ngayon ko lang nakanta yan, Sisi. Matagal na, hindi ko kinanta. Ngayon nakita kita nakanta. Kantahin ko nga. Ayan, thank you. Gusto kong kumanta ng mga Christian song, guys, ha. Dahil po, gusto kong sana gumaling ng aking lola, guys. Nasa hospital kasi siya. I want to magbigay po ako ng konting panalangin, parang ito na lang yung mga Christian song para sa aking lola. Ganun ba? Pwede nang dito, sis, naka-upgrade na ako ng live stream. Agyaman na kabsat. Welcome, Cesar Aguilar Pogi. Ayan. Ayan, gusto kong to para sa aking lola, sana gumaling na. Ngayon 9 o'clock yung niya. Nasa hospital siya ngayon sa Pinas. Okay, I want to give this song to my dedicated to my grandma and to all of you guys. Yan, maganda to. Para sa inyong lahat, guys. At para sa iyo to, grandma, sana gumaling ka na. I'm only human. I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. I have to climb, Lord, for my sake. Teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan,
Ayan, sabi ni Miyaho Abisa Lay. Hi Miyaho, miss you. Ayan, para sa ito, Grandma. Magaling ka. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know if you're looking below, it was now and then, pushing and shouting, that's grounded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time, one day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Thank you, sis. Yeah, thank you, thank you. Lee Song Song, may galap shoutout. Okay, drop your house guys para mapapanood ko ang inyong mga bahay. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan, maraming salamat dyan mga kabiyag. Ayan, sige, dikit-dikit lang po tayo mga kabiyag. Mag-go to channel po tayo. Ayan, follow sa FB page, Lechong 10 Channel Vlog. Ayan. Ayan, Lechong 10 Channel Vlog po. Paki-follow po sa FB page ni Sis Lechong. Ayan, thank you Cesar Aguilar Pogi. Ayan, maraming salamat. For now guys, kakanta lang po ako ng mga Christian song. Inaalay ko yung kanta para sa aking lola at para sa inyo rin guys. Para, alam mo na. Kanta lang po tayo mga kabiyagan. Sige. Ito nga, katayin ko nga to. Maganda to. Ayan, love you guys. Nakausap ko lang yung grandma ko kahapon. Sinasabi niya, namimiss ko yung sinakay mo ako sa inyong sasakyan, sabi niya guys. Kaya, nung umaga na nabalitaan ko na hospital na. Para sa iyo, grandma. Thank you, Shine. Para sa iyo. Makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as Your dear
siya, yung sa yung palipad siya. Lord, show me every day as you're teaching me your way, that it just what you say in your time, in your time, in His time. He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. Thank you guys. Yeah. Ayan po, ayan. Ay, nakakaiyak naman itong mga hindi yung kantang nakakaiyak kundi yung Get everything you need to rock. namimiss mo yung lola mo na nandun. Nasa ospital yun, wala kang magawa kundi ano lang, pag-pray. Kaya ito ang ginawa ko mag-live stream. Ay! Oh my God! Ayaw umiyak, ayaw umiyak. Sige guys, ayan, magtikitan lang po tayo dyan. Hi. Sige, maglalasong na po tayo. Another Christian song. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hi. Sige, akyat ka. Okay. Wait lang kunin ko yung yung bahay dyan. Sister Aguilar. Wait lang kasi dapat mas naaga ka sana nagsabi. Kunin ko yung bahay ko doon. Alam nyo guys, ngayong buwan lang ako nag-StreamYard. Saan na yung StreamYard ko? Wait, kunin ko muna dito. Ayun, napaluwa ako doon guys. Wait lang. Paano ba kunin ito? It is time. Nasaan na yung ko? Present, leave, share screen. Cancel. Setting. Di ba ako nasanay ito mga kabiyag? Ayan, invite. Wait lang Wait lang. Wait lang guys. Try ko nga ito.
Oo. Aray. O, nandyan sa setting invite, pero alam mo, itong MacBook, hindi napipaste dito. Hindi ko napipaste dito sa may ano. Hindi ko napipaste. Next time ito pwedeng paggamit ko sa mga kaibigan. Kukopyahin ko lang dito sa may Gmail ko. Then i-paste ko. Iba kasi ito. Ayun o. Ayan. Ako na short link sa YouTube. Copy URL, then wait lang guys, ito na guys. Ayan. Ayan na yung hagdan. Ayan, i-try mo nga. Ayan na. BG lang bro. Sige, si Slay. Malapit na ako mag-end. Paakyatin ko lang si rest day ko now. Oh wow, sana all rest day. Try mo nga yan. Try mo nga yan yung StreamYard. Try mo nga yan kung makakaakyat ka. Ayan yung nakapin yung StreamYard. Try mo nga, bro. Ayan. Sige. Oh, rest day. Yeah, mag-rest day minsan. Ayan, si Cesar. Okay! Ayan na. Sige, bro. Open cam. Ay, sis guy pala. Sige. Okay. Ayan na siya. Regular shoutout sa baba. Ayan, nag-love siya. Okay. Magandang gabi, Kapsat. Hapon pa lang dito. Hapon ba? Oo. Asan ka ba? Dito ako sa naka pala tayo, sandali. Ayun. Okay, dito sa Canada tayo, anong oras na dito? 10:32. Ayan. Wow, salamat sa iyong ko kanina sa YouTube, nakita ko tong live stream mo. Sabi ko mag-view nga ako. Tapos narinig ko na kumanta ka ng praise song, ng worship song para sa lola mo. Sabi ko subukan ko nga umakyat kasi may ubo din ako. Medyo hindi ko rin may taas ang boses ko, pero susubukan natin. Sige, Cesar Aguilar, Kapsat. Okay. Ayan, sige. Okay, mag-mute na ako. Okay, sige. Ikaw na. Ayan. Above all powers, above all kings, above all natures and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you were. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and told me
singing above all. Parang mahina, no? Above all power, above all king, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here the world before began. Above all kingdom, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you were. Crucified, lay behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and told me above all. Crucified, lay behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and told me above all, like a rose trembled on the ground. You took the fall and told me above all. Alright, thank you so much. Alright, side B. Oh, side B bro. Ayan po When si you advertise with Cesar. Google, search ads are just the beginning. Ayan po, kung sino pa hindi nakadikit yan, i-go to channel lang po natin ang kanyang bahay, guys. Ayan. Kumusta naman ang music ko? Parang Okay mahina. naman, medyo taasan mo lang siya ng konti ng volume mo para hindi yung music volume nyo o kaya i-low volume mo yung mic mo. Ayan. Pero maganda to. Mataas na yung sounds Music. eh. Yung Music, mic volume, yung mic lang ang medyo bro. Palagi nagla-live stream ka, bro? Yan, nagla-livestream ako pero itong karaoke ko ngayon, itong music ko, ngayon ko lang naiayos ulit. Set up. Na-set up Ako nga rin, na-set up ko, Pero- pero parang hindi pa ako kontento yung ano niya. Kaya nga nung pinatugtog ko siya, parang mahina. Oh, yeah. Mahina siya, kaya sabi ko, bakit napakahina? Okay naman siya, okay na siya ngayon. Okay naman siya ngayon. Ito, Okay, subukan ko. okay naman, pero yung music mo, naaapawan yung boses mo. Yun, malakas yung boses mo, yung music, mababa. Yan. Kaya sinasabi ko, itaas mo yung music, pero pag wala na, ibaba mo yung mic volume. Yun lang. Kasi mas sobrang malakas yung mic mo. Yan. Okay, Sige bro, sandali. ikaw na. Ayan, side B. Okay. I-ano mo na lang, tapos mag-ano na lang ako. Okay, yan. Thumbs up. Gana. Okay, sandali itong isa. Gamitin ko itong isa. Okay, still. There's one simple hearing hack anyone Okay, ito.
Ayan, okay. Yan, malakas yan. Malakas siya. Okay, mag-mute na ako. I lean now under your wing. Cover me within your mighty hand. The oceans rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Thank you so much, Lee Chong and channel. Mommy Guaps, Soul Black. Oh. I lean now under your wing. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. In the
When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Until you are king over the night, I will be filled and know you. Our God. Okay, kantayin natin itong ano. Hindi na ako. Kanta lang bro, hindi na ako makakanta na ano yung ano ko. Okay, sige. Napapaluha ako. Pero anyway bro, Maureen, say 500. mag-set tayo ng mag live stream tayo. Kung gusto mo bukas ulit, mas maaga kung gusto mo 2:30 ng 8:30 AM Pinas time para kahit 2 oras tayo mag live stream ganito. Kung available ka. May pasok Kasi- kasi ako ng ay, mapasok ka. May pasok ako sa umaga. Bali ngayon gabi ngayon. Oo. No, 8:30 AM ng Pinas time. 8:30. Hindi ka pa tapos ng ano. Basta Alin? Pilipinas time sa akin 8:30 AM. Doon ako mag-start mag live stream. Mas maaga sana ako kanina pero inaantok ako, bro. Kaya, Naka live stream din ako kanina kasi. oh yeah. Oo. Ayan. Yun lang ang ano ko, available time ko na mag live stream hanggang 5 o'clock. Oh, yeah. 11 AM Pinas time. So, sige, mag-last song ka na bro, tapos mag-end na po tayo. May part-time ako kasi. Okay, sige. Okay, ito kantahin ko tong Sige, kantahin mo lang yan. Okay? Anytime, pag Monday to Friday, dito sa US, pwede tayo mag live. Okay, ito. Sige last bro. Song okay, last song. Para sa inyong lahat guys. And then mag-promote ka na bro, mag-promote ka na. Okay. Okay, pinopromote ko tong channel ko, Cesar Aguilar Pogi. Actually, yung Pogi, ito, kung makikita mo sa background ko, yung Pogi, hindi yung Pogi na Pogi, yung gwapo. Pero ang nakalagay doon, presence of God inside. Wow. Yeah. So, sabihin nila, hindi naman siya Pogi, pero Pogi inside. Okay. So, ito. At least sa kaloob-looban, bro, Oh, pogi. yeah. Oo. Yan, sa kaloob-looban. Okay, so maglaso na tayo. Ito na yung Sige, ano. sige, okay. Yeah, ito. Pero sa atin lahat po, pag-pray po natin yung grandma ni O, ganun ba Absat. si Slay? Ayan. Life Kaya nga. is not at all that, but my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those are heavily laid down. Come to me, I love you, who are tired of carrying heavy load. All the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. When you feel the world is tumbling down on you,
If you have no one that you can hold on to, just face the rising sun and you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. All the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. Oh, the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Amen. Amen. Amen, amen. Ayan. Sabi ng Panginoon, come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Yeah, yan. Yeah. Ayan, thank you so much, Yes. Bro Cesar. Yeah, salamat sa At sa lahat po pagpakyat. ng, ayan, maraming. It's my first time to get guest here. You are the first one, so I'm so lucky, bro. Yeah, I'm thank you so much, Len. lucky, that you share your talent about singing the worship song. Yan, thank you so much. Yan, himasmasan na. Talagang kahapon, alam nyo, nakausap ko ng grandma ko, sabi nila, hindi pa na ospital pero gusto nilang mapaswero. Yung pinsan ko lang na nurse doon, yung pamangkin, isiswero. Pero nung narinig ko ng boses, yung araw na yon, yung time na yon, hanggang sa pagtulog ko, gusto ko lang matulog. Kaya nang umaga nalaman ko na sa ospital na siya. Oh. Kaya yun, yeah. Nasaan siya ngayon? Sa Pilipinas, bro. Sang hospital? Philippines, Philippine General Hospital? yeah. No, Provincial Hospital sa Ilocos. Sa Ilocos? Sana gumaling Pero, siya. sabi lang nila ay nanghina lang siya. Gustong swero. Pero ngayon, 3 o'clock kanina na salinan ng dugo. Kaya yun. Bali, ilang taon na siya? Matanda na, 90 plus na. 90 plus? Around 94, I think. 94, 95. Yeah. Ang inaano lang namin sana, kasi marami kaming uuwi this coming June, kaya gusto namin masigla siya at saka healthy pa. Yan Sana, lang, bro. sana madatnan niyo pa pag uwi niyo. Yeah, okay naman siya. Yeah. Yeah. Walang imposible, bro. Mag-pray lang. Yeah. Okay? Yeah. So, bro? Okay na mag-insomnia na ako para may panlinis sa ating mga CPR. Sige. Okay. May pasok It's okay, pa bro. ata, If okay kung baba ka na. Okay, thank you. Okay, sige. Okay. Thank you. Next time ulit, bro. Bukas kung available may available. Okay, sige. Okay. I-try ko. Kung hindi ako naka-live bukas, try ko na Sige. Oo. Pag maaga ka mag-live, nasa work pa ako, pwede akong mag-BG sa'yo, and then pag mag-start na ako dito, 2:30 or 2:45 to 3,
hapon dito, mga 8:45 Pilipinas time AM. Yun, doon Yeah. ako mag-start. Kahit 2 hours, gusto magkantahan din tayo. Ganun. Okay, Pwede sige. tayo, pag maaga kang mag-live, sa bagay, hindi tayo pareho ng time, di ba? Oo. Pwede kang pumunta sa, mag-standby ako sa live mo bago ako umuwi. Then, mag-start din ako dito. Yan. Pwede kang umakyat. Yan. Yeah. Kantahan, bro. Yan. Okay, sige. Okay, yan. mag-insomnia Puntahan ka- mo rin si Slay. Marami siyang mga kaibigan yan na talagang, siya po ang aming admin, kapamilya, si Lay Chong Ten Channel. Marami siyang mga kaibigan, mga kapamilya, group. Yung Oh, grupo okay. namin. Marami kang makukuha doon, supporter din. Yeah. Yeah. Okay. Nagla-live stream siya. Yeah. Pero bihira na kasi may business si Slay. Yeah. Ito, dinidikitan ko na siya na ngayon. Nagdikit na sa'yo, sabi niya, bro. Oo. Sige, bro, salamat ha. Okay, Mag-ano sige. na lang po tayo, Okay, mag-insomnia, and then mag-end na po tayo. Okay, sige. Thank you so much then. Okay. Yeah, thank you, si Slay. Thank you Yeah. so much. Ayan, Ipagpipray natin ng lola mo. Sige, bro. Okay. Sige, pag-print. Siyempre tayo. Okay, bro. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kayo po ang siyang ng lalang ng langit at ng lupa. Kayo po ang nanglalang sa amin, Panginoon. Salamat po, Ama, sa pagkakataon nito na kami po ay lumalapit sa inyo. Nilalapit po namin, Panginoon, ang lola ni kapatid. Dalangin po namin, Panginoon, na ang iyong mapagpalang kamay, ang siyang humipot, Panginoon, sa kanyang lupang katawan. Hindi po namin alam, Panginoon, ang iyong kalooban, subalit pinagkakatiwala po namin siya sa inyo, Panginoon. Nasa na po, Panginoon, sa kanyang kalagayan ngayon, kayo po ang siyang kanyang pag-asa, Panginoon, na magpapagaling sa kanya. At dalangin po natin, Panginoon, ng mga doctors na titingin sa kanya, nabigyan niyo po, Panginoon, ng katalinuhan. Dalangin po natin, Panginoon, na kayo lang po ang siyang patuloy na magpagaling sa kanya. Ano man, Panginoon, ang kanyang pangailangan, mga financial. Lord, we pray that may you continue to provide all these things, O Lord. So Lord, alam po namin na ngayon po ay narinig niyo, Panginoon, ang aming mga dalangin at pinagkakatiwala namin, Panginoon, ang lahat ng ito. Sa pangalan ng Panginoon Jesus, aming dalangin. Amen. Amen. Ayan, thank you, bro. Thank you. Ayan, amen. Sige. Okay. Sige, bro. Okay, thank you so much then. Sa ulitin ulit. Yeah? Yeah. Thank you so Sige, much. mag-insomnia ka na. Okay. Thank you, bro. Si Slay, bye-bye. Thank you everyone. Ayan, maraming salamat. Okay. Naka-mute pala.
product. Okay, bro. Nag-message na ako sa'yo. Kuha mo na. Okay. Sige guys, maraming salamat sa iyong pagsuporta sa aming live stream. Ayan, next time ulit guys. Pasensya na po kung nabitin po tayo ng oras. Ayan, maraming salamat guys. God bless everyone. Keep safe and mabuhay po tayong lahat. Thank you so much, Cesar Aguilar Pogi. Ayan, thank you so much for sharing your talent in my live stream. Thank you so much, bro. Bye guys, see you again in my next live stream, 8:30 a.m. Pinas time till 11 a.m. Pinas time, Tuesday to Saturdays. Bye bye. God bless everyone. Keep safe. Bye.